Yes. Ang baklang lobo na hinubot sa tadyang ni Madam Trisha. Charot! Siya ang hairstylist ko sa lahat mga nagpapa-makeup. So karon, ipakita niya yung kanyang talent. Gamitin niya ang aking hair. Next step, iset mo natin yung hair. Ang set blower. Yeah. Baka mamatay yung hair. Char! So, ayan. Kapango. Fairness. Bagong ligo. Next, the plancha. Isat ako ng hair. Ito lang yung unahan lang yung nilalagyan ko ng rollers. Hindi flat. Yeah. Si Erica ay hindi Bisaya. Pero, hindi. Ilocano, pero yung mother ko, Bisan. Huwag natin Chinese si Madam. Chinese! Chinese! Chang-ching siya! Ano na? Korean yung kuan niya kasi eh. Korean ba yung nakala ko Chinese? Ni hao ma. Ihaw ma. Yan. Ano siya ng hairnet. Para pag nag-makeup siya, hindi nalaglag yung hair. Ikemo! Kumanta na pang break yung kakanta. Kantahan ko yung Sige nga. Hindi ka talaga ako. Nakulog mo lahat. Yeah, bago isa-set natin siya ng hotdog. Kasi, diba, yung iba gusto nila pag nasa simbahan, gusto nakataas yung hair. Oo. Tapos, pagdating sa reception, ibababa yung diba? So, yung second look, minsan third look pa natin. So, kadalasan ganun. So, kailangan dapat talaga kulot siya. Para kapag binaba mo siya, ready na. Hindi ka na ma-stress. No, depende pa rin sa client. Once I did Hi! You are the one. Itin mo ko. Here we stand today, like we'll always dream, starting our lives without you. Everything's alive. You're everything we feel. And the story of my life is all about you. Wow, grabe! Dapat kumakanta sa kasal. Lip-sync lang naman wheel of my life. Nasunog na ang helmet. So don't act surprised if the feeling's hard to carry me away. On this day, I find forever. Oh my God. On this day, I surrendered my heart. Here we stand like I planned. Please stay always look at me this way. On this day. Clap, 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 clap! I share the truth, a broken heart, I'm ending on a shame. I saw you holding hand, standing close to someone else. Now I see all alone, wishing all my feeling was gone. I got it over you. Nothing can Ang ganda ng boses mo. let's cry, let's cry. Makahilak mo to. Leave it all behind. I gotta put your word on my mind this time. So leave it lie. I guess I'm down to my last cry. Wow! Tara! Thank you pa! Pa-share naman ng talent. So, ito na yung set. Yeah. Mukha na siyang poka.
Puka. Sino si Puka? Si Puka yung... si Puka. Puka! Oh my God! Puka! Mag-makeup muna ako. I wanna dance. Tuloy na namin ang hair. Lagay na po natin ang hat top. Makikita nyo siya, kulot na. Yan. Naka-up muna yung hairs. So, pag mag-spray tayo ng spray, kailangan malayo. Para magmukha siyang natural. Yung... Wow! Pag nasa reception na tayo. Ito na siya. Ayan. Ito na yung parang magpapaalam siya sa mga bisita. Yeah. Hindi naman guys yung yung papaalam na tegi-bambam na ha. Hindi yun. Thank you. Ganon. Grabe pag may thank you, may bagong Yeah. Araw-gabi nasa isip ka, napapagkinig ka. Araw-gabi tayong dalawa. Ito na yung third look. Yan. Thank you! Ayan! So guys, of course, hindi ko yun magawa. Siya lang makagawa niyan. So, Thank you, madam. Kaya kinuha ko siya. Kaya kung gusto niyo magpa-hair, eto na. Yeah. Si Miss Erica! Thank you! Salamat din! Sawali ka! Oh my God! Hindi pala, Erica pala! Yeah. Nawang salamat. Kamukha ko si Lloyd. Sana makilala ko din si Lloyd. Yeah, sana makilala ko din si Lloyd. Until now, look at the lips. Di ba, nag-stay pa rin siya. Yung sweet key, so, I was thinking na 5 days, every day. So, makita nyo everyday yung look to. Alright, thank you, Linabella. Anyway, guys, yun lang. And don't forget to follow us on Instagram and our Facebook page. Just PM us. Salamat kaayo. Inday Krisha. Thank you.